Mix. Sige pa. Mix. Pumasak. Puro to boss, puro nga lobby. Labas na yung kapas. Ay, tapos parang. Siguro tapusin ko pa lang to. Hindi pa to kon, baka napunit kasi. Hindi na yung puro natin boy. Ito yung ihi ko boy. Tarong daw. Ito pala yung tubig ng lobby. Bako eh. Ingatan ng color. Na. Pasambukan eh. Good. Ito yun. Ito na yun bro. Okay, lunod na lunod. Hello. Hello. Yaw, isa. Relax lang. Una pa. Napikamuting yata eh. Karikanan eh. Allah, sige. Next. Wala po. Tumukon ka rin. Ulit ko na. Tumukon, saan na ba? Okay, bakal na. Itong banana kaya mas malata ni. Saging baka mo, ito saging. Sa bata pa kasi ako, kunti lang yung saging nilalagay. Ito ngayon, dami na. Come here. Ang ganda po ito. Especially for you. Ano yun? Puro saging. Puro magmahay. Bata ako, walang kuhan. Saging. Ito ngayon, puro saging. Diba? Ay, tas na ko.
Gamay, Choy. Asin. Atin takilid naman, Choy. Overpower ang Bilo-Bilo sa kanyang saging. Tama ka, bugera. Kuy. Ang jackfruit.